Hello mga kaboks, meron po tayong tinitindan ulit dito. Toyota Vios 1NR. Meron pong code dito na nakita tayo. Yung wrap idling. Yung madalas na lumalabas mga kaboks, kagaya ito nung video ko nung nakaraan. Titingnan natin kung merong misfire dito sa mga bawat cylinder, kasi sabi ni sir kapag nasa highway na kumakadyot sir. Kumakadyot. Accelerate ako ng 80, 60 to 80 to 100. Grabe kadyot. Matetesting natin mamaya kapag pinatakbo natin. Para akong kinakapos. Ito mga kaboks, so obserbahan natin ng mga ilang minuto. Titingnan natin dito kung may lalabas na misfire. I-accelerate. Ganda ng minor mo eh. Okay naman yung acceleration niya. Tapos sa ngayon mga kaboks, wala po tayong makitang misfire dito. Try nating tingnan yung RPM sa scanner. Yun. Kapag nag-automatic yung aircon, nasa 900, nagre-rinse yung ano niya. Tapos kapag nag-off yung AC, 600 mahigit. Normal. Normal sir, okay sir. Normal na normal lahat. Ang gagawin natin dito ngayon, subukan natin patakbuhin sa highway habang minomonitor tong mga bawat cylinder kung merong misfire. Sir, pahawak nga sir. Okay. Ayan o. Highway tayo, highway. Hindi mo makikita yung ano niya eh, no? Hindi sir. Talagang normal, 0-0. Habang dinadrive natin ngayon, wala pa naman pagbabago mga kaboks. Okay na okay. Siguro kapag lumabas yung problema niya na parang gumagaral-gal siya, kumakadyot, siguro may lalabas mamaya dito. Titingnan natin. Ito na mga kaboks, testing na natin. Nandito na tayo sa highway. Tingnan natin kung may lalabas. Ayun, meron sir. Ayun na. Nakita ko merong 1. Ayun mga kaboks, may lumabas na. Cylinder number 1, misfire. May bibirit pa, makikita na. Ayun na. Ayun. May lumalabas sir. Yung sa misfire number 1. Subukan natin mag-minor konti. Minor muna tayo. Tapos arangkada ulit. Yung arangkada na bigla. Ayun oh. Ayun, Yun, ang dami. Ayun. Ibig sabihin niyang number na yan, 7, 8 or 10 misfire. Misfire counts yan. Yung kung ilang beses na naramdaman nung scanner. So meron sir, meron. Titingnan natin to mga kaboks, kung anong magagawa natin dito. Malamang may problema sa cylinder number 1. Titingnan natin, spark plug or ignition coil. Ang problema lang natin ngayon, linggo kasi wala tayong mabibilhan ng pesa sir. Pero at least happy ako dahil nakita yung Yes sir. yung problema. Ay, At least sir, nabasa natin sa scanner. oo, nakita ko. Problemado na ako dahil kung ano talaga, hindi naman lumalabas. Okay yung minor. Pero ito, napa-scan ko dito, pinagtsagaan kong puntahan. Buti na lang
madaling kausap si Walang Boss pasok. Box. Walang problema at walang pasok. Meron pa siyang pupuntahan. Actually, ako'y nagpapasalamat dahil libing ng lola niya, sabi niya. Pero pumuntahan pa rin ako. Ako'y nakita ko yung binoproblema ko na sakit sa ulo ko. Kung ano ang problema, dito ko lang nakita. Wala na akong ibang mapupuntahan eh. Alam kong si Box Garage, napaka reasonable yung price, o hindi nga siya naniningil dun sa scan na makita lang, makatulong. Ako'y nagpapasalamat. Nakita ko na yung problema ko, siguro mawawala na yung sakit ng ulo ko rito. At makakaproblema pa ako nito pagdating sa nag-overtake ka, kaganong ka ng ilang Ngayon nakita ko na yung problema. Ako'y nagpapasalamat talaga. Thank you din sir ah. Thank you. Maraming salamat po sa tiwala sir. Hanggat makatulong naman tayo sir. Cavite pa. Cavite. Si sir from Cavite. Pimunta pa talaga ako. At least sir, mayroon tayong nakita sir kasi mahirap pag walang nabasa scanner sir. Mangapa-ngapa tayo sir. Kasi okay yung minor niya, okay. Yun lang ang problema ko pag nag-accelerate ako. Ang Natatakot ako. ginawa na pala dito mga kabox si sir, nagpalit na ng spark plug. Yun lang muna ang ginalaw niya. Siguro be-verify natin coil, spark plug, yan, sa injector niya. Bago yung spark plug, denso. Hindi ko na alam kung peke o ano. Tingnan natin sir. Nakita ko na. Ayun mga kabox, titingnan namin muna. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa ating channel. Please like and subscribe po. At pakishare na din ang ating mga videos Oo. para makatulong po tayo sa iba. Share, subscribe. Nandito lahat makikita nyo yung basic na kaalaman. Hindi mo na kailangan pumunta pa sa iba. Alam mo naman yung iba. Maka-scan, hindi mo alam. Sabihin, ganito ang sira, ganito. Patay na. Gastos na naman sir. Ngayon, ang daming scammer na mekaniko daw. Pero eto, tiwala. Pag hindi naman natin kayang trouble ng sakyan sir, ina-advise naman natin sa customer. Hindi naman tayo tira lang. Kung hanggang saan yung kaya kong itulong sa inyo mga sir. Hindi po ako napaka-expert pagdating sa troubleshooting, pero meron lang din naman tayong mga kaalaman na pag-aralan. So yun ang isinishare ko po sa inyo. Maraming salamat po. Guaranteed talaga. Thank you sir. Box Garage. Thank you sir. Subscribe. Makikita ka na sa YouTube sir. Dati pinapanood mo lang ako sir. Ikaw lang papanoorin mo na yung sarili mo sir. Wala, akala ko napakabata pa. Nako, Diyos ko po. Thank you sir. Gandang lalaki pa. Thank you sir. Thank you sir. Thank you Sir. sa ano. Ito mga box, misfire ang problema. Cylinder number 1. Pagka-scan ko kanina, rough idling P1605. Tapos tinignan natin yung bawat cylinder, yun nga meron. Siguro hindi ko na may papakita sa inyo kung paano namin gagawin to kasi meron po kaming okasyon ngayon. Maraming salamat po sa sumusuporta sa amin. Thank you po. Thank you. Thank you sir. Thank you. Thank you. very much. Tsaka kay ma'am. So andito na tayo. Yun o. Isasama natin si ma'am sa video. Kahit sa pinakahuling parte. Ma'am, maraming salamat sa inyo ha. Kasama ka sa video, si sir kasama sa video eh. Yan o, isama natin pati si pet nila. Ma'am, thank you ah. Yun. Ito mga kabox, ipapakita ko na lang din po sa inyo. I-share ko sa inyo kasi si sir, meron din siyang kaalaman ng ginagawa niya. Manual checking ang ginagawa niya. Kagaya po nung nakikita nyo na pag nagbunot kayo ng connector dito, kapag pumalag, di ba sir, pagka bunot mo? Siyang konting Ayan o. Pumapalag siya mga kabox, ibig sabihin normal, gumagana. Ayan o, ang lakas ng palag o. Ako pinakita sa inyo mga kabox na ganito ang pag-check. Kasi syempre pag binunot nyo to, pagka pumalag sir, syempre isipin mo sir, gumagana sir. Kagaya nung sinabi mo kanina sir, nung tumawag ka sa akin. Normal siya. Nung binunot mo sir, nagre-react sabi mo.
Kaya sabi ni sir, walang problema kasi bawat cylinder pagka binubunot, nagkakaroon ng palag, ibig sabihin gumagana. Pero pagdating sa scanner, nakita natin habang tumatakbo pala sa highway, doon lumalabas yung pitik, yung kumbaga yung putol, yung cut ng delivery ng kuryente. Minsan may sablay. Cylinder number 1, ito sir, yung nababasa kanina sir. Pero kung bunutin mo sir, tingnan mo sir, pagpapalag yan. Normal. Oh, pumapalag mga kaboks, ang lakas ng palag niya. Normal siya. Yun pala, normal kapag nakahinto. Pero kapag may load na, pag nasa highway na, nandun na yung... I-rate ka na ng Oo, sir. accelerate overtake. Gaganon siya. Andun na yung sir. Beses. Doon sa scanner, nakikita ko 7 beses. Misfire sir. Misfire ng 7 beses yung nag-misfire. So malaking ano yun. Malaking Kawalan ng power sir. power. So hindi lang mag-destroy siya. Tapusin ka. Utang ka na. Oh, sa overtake sir, yung sinasabi mo sir, nakakapos ka. Kinakabahan. Yan sir. Tapusin ako, patay. Abutin ako dito. So okay na mga kaboks, hanggang dito na lang ang ating video. Pinakita lang namin. Sinare lang po namin to kasi Malaking tulong. hindi namin magawa ngayong araw dahil wala po kaming mabilhan ng pyesa. Close po yung mga parts dahil hapon na po, linggo. Yun lang mga kaboks, share lang po. Thank you sir ah. Okay, Thank you, sir. Thank you. Thank you sir. Thank you sir.